Magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon po yung araw ng Tuesday and nandito po tayo sa Ilaya. And kasama po natin ang Manila Walkers team. And yan si Sir Danny. Sa Ilaya po tayo sa Divisoria. Dami yun, lahat nakakalat po. Dito, ayun po. Apo! Ito po yung mga kababayan, nahuli na po lahat yan. Ito po, pupunta lang po kami dito sa kabila kasi Oi, bate! Marami pa yung nakatulog. Ang dami dito. Ang ganda nyo. Ganito nga lang. Iba na ako. Dito lang na ano na ako eh. Dito pa. Dito lang. Dami dito. Gabi mo. Oh, pagkabantay. Art, tignan niya. Art. Ginagalaw. Kaya kung ano pag-usap kayo, sinabihan na kami dati dito. Oh, sinabihan kayo, di ba? Hindi, sinabihan na ako. Alam yan, alam ng tao nyo. Sinabihan na kayo, matagal na. Nakausap namin yung isang ano. Doon na sa office. Lang naman yung naka-attach sa gilid. Kaya po sa atin yung na lang po. Call nyo lang yung po. Eh, wag na yan. Papasok nyo. Pasok nyo. Bakit pa naman? Pasok daw ito. Sinabi sa akin yung naka-attach dito, pwede na. Oh, walang gumagalaw. Eh, ano? No. yan po, kanina pinagsasabihan na ayaw po niya. Ano plastic?
Rek. Doon na lang. Sa opisina. Yan, nagagalit na po si Sir Iris. Wala na po ibibigay ito. Hindi na po ibibigay itong kariton na ito. Yan mga kababayan. Sir Iris po mga kababayan. Bawal magpunta. Gagano dito eh, papasok tayo nila yun. Tao! Tao! Kami magpapagalitan eh. Ay, lako. Yan po mga kababayan, sasamba ng Manila Walkers yung mga naulong paninda lahat. Kasi ang dami pa po. Ito lang po na nahuli ng mga Manila Walkers. Ang dami po nahuli. Pagkatay na po sinasampa po mga paninda. Ulo mo! Ito naman po tayo sa Ilaya. Parang Manila Walkers team natin mga kababayan. Proceed po tayo dito mga kababayan. Yes, the Sir Danny, si Sir Jerome. Yan, para nagpulasan ng mga ating mga kababayan na vendors. Dito tayo, proceed lang tayo dito. Samahan po nyo kami sa clearing operation sa ngayon po na Manila Walkers team is pag nadampot na nila, wala nang balikan. Wala nang sorihan. Ngayon po, is nadat na natin, is malinis na. Wala na. Nabulabog na po mga kababayan. Sama na ka dyan. Sama ka. Sabay nyo. Dani, ano nangyari po? Ayan o. Hoy! Ilan mo? 20. Ito ba yung heart? Ha? Ito ba yun? Ano ba nangyari yan totally? Saan ba? Yung kanina. Yun, hindi lumalaban yun. Lumalaban talaga sa... Ayaw niyang bigay mga ninda niya eh. Okay. Kaya kinuha namin. Hubungan sila dito. Ng Tama na. kausap na ni Dani, ayaw pang magpaawan. Hindi nila namin. Yan po nga, ganun po mga kababayan. Yan, sabi ko na nga po, wag na lang lumaban. Yan, lumaban pa po. Yan, ayan, dinampot sila. Kasi ibibigay naman po yun, kakausapin lang yung head po ng hawkers. Yan. Yan. Nandito tayo sa Solar po mga kababayan, sa kanton ng Solar.
Iba yung ano natin, iba yung bala, yung sombrero. Hindi yan ang ano natin, hindi pitbull. Naka-sombrero. Ibig sabihin dito yung sayo, kung lumapit kayo sa beer sa akin.